104.7 IFM. Report! Nakapagtala ng ilang insidente ng sunog ang kabundukang bahagi ng Maples River na matatagpuan sa kahabaan ng mga barangay Bayawas, Pugunsili, Bur at Lawag sa bayan ng Aguilar, Pangasinan. Ayon sa liham na ipinadala ng Department of Environment and Natural Resources o DNR sa mga opisyales ng barangay, inaasahan na dadagsain ang paopasyalan ng mga turista, lalo ngayong nararanasan pa ang mainit na panahon. Kapansin-pansin din umano ang mga nagkalat na mga basura sa kahabaan ng ilog na iniiwan ng mga bumibisita. Sa panayam ng IFM News Igupan kay Barangay Bayawas SK Chairman Christine Tendok, bago pa umano ang muling pag-i-issue ng temporary closure ay nauna nang isinara ito dahil naman sa ilang insidente ng pagkalunod. Nung wala pa po yung temporary closure galing ng DNR, actually close na rin po siya. Galing na rin po sa LGU since nung may nalunod po na may 2 cases na nalunod po dito. So, close yun. Pinagbawal po namin pero madami pa rin po yung pumapasok dito. Bagamat may umiiral na kautusan, patuloy pa rin dinadagsa ang destinasyon ng mga Pangasinense at mga turista na mula pa sa ibang lugar. Paalala ng ahensya ang pag-aalaga at pagprotekta sa kalikasan sa pamamagitan ng disiplinadong pagtungo sa mga ganitong paokpasyalan. Iminungkahi naman ng ilang mga nagbabantay ng mga kawani sa kailugan ang kooperasyon at pagtalima sa mga ibinababang kautusan. Isang Maples River sa mga paokpasyalan sa bayan ng Aguilar at sa buong lalawigan ng Pangasinan na higit dinarayo dahil sa taglay nitong kagandahan. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.